So, ito pala yung dog na may ubo. Grabe yung ubo niya, parang iluwa niya na yan tiyan niya. Pinilhan ko na lang siya ng Bronc-Cure. Ito kasi yung nakikita ko sa mga animal sites na igagamot daw sa mga dogs pag may ubo. Ito yung dog. Nung last Thursday, may ubo itong dog na ito nung last Thursday. Sobrang ubo niya. So, tinry ko lang, baka magdaan siya ulit dito sa lab. Binigyan ko siya ng Bronc-Cure at saka yung feeds. So, kinain naman niya. So, sana gumaling yung ubo niya kasi kawawa naman siya. Wala atang may-ari nito. So, yan. So, yung Bronc-Cure binili ko sa Gaysan, no, tag 250 pala. Kasabay ng pagbili ko ng pagkain ng pusa ko.